Hi! Welcome to Sara's Kitchen. Ang lulutuin ko ngayon ay Indian style pritong kabute. Vegetarian food ay pwede nyo nang kainin. Painitin naman natin ang mantika. Ilagay naman natin ang mustasa at haras. Isunod naman natin ang pinatoyong sili. Ang sunod naman ang sibuyas. Ilagay naman natin ang dahon ng curry. Hintayin naman natin ito mag-brown. Ilagay naman natin ang sili na pulbos. At ilagay naman natin ang paprika pulbos. I-add naman natin ang garam masala at pampalasa pulbos. At ilagay naman natin ang paminta. Haluin ito ng mabuti. At ilagay naman natin ang tubig. At ito ay haluin ng maayos. At ilagay naman natin ang kasoy na giniling. At ito ay haluin ng mabuti. Ilagay naman natin ang asin. Ilagay naman natin ang butter ghee. Haluin ito na mabuti hanggang lumabas ang mantika. Ito na, ilagay na natin ang kabute. Haluin ito ng mabuti hanggang ito ay matuyo. Ilagay naman natin ang dahon ng curry para ito ay pampabango. Ito ay haluin ng mabuti hanggang matuyo. Ilagay naman natin ang piniritong kasoy. Pwede na itong kainin. Yummy! Pwede nyo na itong lutuin sa inyong bahay.